Sandy Imperio. Oh, baby, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang lagi mo ang lagi kong hinihintay. Binibinig ka na, lumapit ka sa akin at papadama ko sa'yo kung paano ang bigay na parang nasa mga alamat. Kung kailangan ka ng tulad ko, magsisilbing kantayan. Alam para isa parang bantayan. Mapapasilin ka na ng gulungan. Di natin narito ang katingat ko pag ikaw kasama ko kasalantangin hantungan. Oh, binibini, just touch my body. No need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang labi mo ang lagi kong hinihintay. Di ko kaya na malapit na lumapot ang mga labi natin. Dalawa na sa kamala pala ang tain. Di mo kinain ang salat ni Kadin. Matulog ka pa naman tita. Nakauga ina nilang ka. Lalong yung pababa papunta sa o ba't kailangan tumakbo? Wala namang bago. Huwag ka na muna lumayo. Sa'yo lang ako babayo. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang lagi mo ang lagi kong hinihintay. Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. Ang lagi mo ang lagi kong hinihintay. Northern Summer Mix DJs. Sandy Imperio. Ikaw ang binibiningan na nais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay manghabang buhay na ito. Ikaw ang binibiningan na nais ko. Binibining marikit na dalahin ko. Ikaw ang magbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay manghabang buhay na ito. O binibining ko, ikaw ang nais ko. Na makapilit sa buong buhay ko. Lamang ng panaginip, ikaw ang init. Di ko alam kung bakit ako ang nabibigyan. Sa tuwing ikaw ay Megalab shoutout sa lahat. No? Maraming salamat sa mga lahat ng nagtamsak dyan. Yun, wala naman dyan. Hello, anyway, happy Wednesday sa lahat. No? Still, we are in the last month for the first quarter of the year, 2021. No? Okay, may bubuyog na naman. ibang dako. Ikaw ang kahulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging dilim, kasi yung dilim. Ang bukaing marikit ay mapasakit. Lahat hahamahin, makuha lang ang natin. Kahit buong kalawakan aking kukuhanin o aking pinipili. Ikaw ang pinipili sa simulang huli ng aking pag-ibig. May love shoutout. Ang manager ni Papa John TV. May love shoutout from Ortega Judy 28. Yun. Ay, Ola Bonita, Maribel Beckman. Mega love shoutout to you. Thank you so much for being here today. No, happy Wednesday. Sa mansulok ng mundo, all around the globe. Mega love shoutout sa inyo lahat. And good morning, good afternoon, and good evening. Yun. Diba? Sa mga natin, kapatid nating Ilocano at Ilocana dyan, na imbag na bigat, no? Kada kayo amin kakabsat, diba? Na imbag na rabi, kada kayo amin kakabsat, no? Mayad na aldaw,
sa mga atong igsoong mga Ilonggo. Assalamualaikum sa mga kapatid nating Muslim, di ba? Ikaw ang nagpugaan, tayo ay nagkaway at kaya mo na, ngunit walang umakaya. Uy, Baby Bear ni Widong. Ay, good morning from HK, Papa Jam. Uy, HK, kasama ba yun ni MK? Michael Kors. Hong Kong pala. Hong Kong. Michael, shoutout sa lahat ng mga kapatid natin dyan and mga kajam natin all the way from Hong Kong. Michael, shoutout sa inyo lahat. No? Ayaw kasi parang pareho lang tayo ng oras, di ba? Hong Kong. I guess kung hindi kayo advance ng 1 hour, parang pareho lang tayo. Good morning, Widong Musika Yata to TV. Yun, di ba? And happy Wednesday sa lahat. No, again, nasa ano na tayo? 10th day, no? 10th day of for the month of March, no? The last quarter, the last month of the first quarter of the year of 2021. Di ba? Sa Pinas, it is a Fire Prevention Month. Good morning, Tay. Good morning din, Ay. I love you. No? So yun, Fire Prevention Month para sa mga taga-Pinas. Pero alam nyo, ika nga, and paulit-ulit ko ito sasabihin, huwag nyo hayaan mamatay yung apoy. Oo. Kasi yung apoy na pag-ibig, especially pag malayo, di ba? Pag malayo, pag hindi iyan siya ginatungan, mamamatay yan. Manlalamig. Morning, Miss Jingle, sabi ni manager ni Papa Jam TV. Di ba? Mami Judy, ang aking butihing promoter manager all the way from Sweden. Naimbag na kami kanyang Mamsi. Yun, di ba? So yun, huwag nyo hayaan, di ba? So yun yung pag-uusapan natin today, kasama ang inyong lingkod, ang Papa na lagi na pagkakamalang bayot sa another episode for today, no? And surviving a long-distance relationship. Di ba? Sa mga long-distance relationship, yung totoong long-distance relationship talaga. Morning, Ate Judy, sabi ni Visayan Philbert's Life. Yun. Di ba? Kasi marami dyan, kahit magkasama, long-distance pa rin ang relationship nila. Di ba? Di ba? Kahit magkasama na, long distance pa rin. Why? Kasi itong gadget, una to, the first and the most common cause as to why partners, kahit magkalapit ay parang magkalayo. Why? Kasi habang nagkumakain, instead na mag-usap, di ba? Iba yung iba yung kinakausap, di ba? So, ito pag-uusapan natin today, how we can survive long distance relationship, no? Ito, paano to? So yun. And mega love shout out Peanut Butter PH, no? Yun, shout out Visayan Philbert's Life. Alright, ating kapatid, no? Kababayan natin to pero nasa Davao ngayon. Mega love shout out and good morning sa iyo dyan. Diba? Sa Davao, life is here. Salamat pala kagabi, Hughes. Ay wala mo man, idolo. Kayo po ang dahilan. Kayo po ang dahilan ba't po tayo nagpapatuloy at kayo po ang dahilan ba't tayo nagpapano. Di ba? Kasama ang iyong katuwang sa buhay. All the way from Japan ba yun? Good morning, Madam Peanut Butter PH, sabi ni Visayan Philbert's Life. Yun. Bingi here, nasa work. Ano yun, Bingi? BG ba? Saan ka ba saan ba banda yung work mo? Downtown ba? Sa may San Pedro? Or saan ba? Kasi ako dati, nung nasa Davao ako, after nasa, pumasok ako dun sa, sa Teleperformance Davao, sa may SM Ecoland, yun. Sa may gilid ng Homecrest. Sakit ng ko, lalamunan ko. So yun, mega shoutout sa inyong lahat dyan, no? Good morning to all, sabi ni Peanut Butter PH yan. And sa 7,000 viewers, maraming salamat dyan, no? And Philippine Standard Time, mga kaibigan, it's 10 minutes past down the hour of 10 o'clock na po ng umaga. Yun. JLam TV, eto na. Di ba? Kakabanggit ko lang ni Idolo, nandito na agad. Mega shoutout to you, sir.
JLam TV, thank you so much for giving me the opportunity na makaakyat sa bahay niyo last night. And natuwa talaga ako. I am so honored yun. Shout out Papa Jam, JLam TV. Sorry, akala ko Papa Jam. Magka-rhyme kasi yung ano namin ni Idolo, JLam. Shout out Idolo! Sabi ng katuwang mo sa buhay. Sir JLam, mega love shout out po. So, sabi ni Bisayan Philbin's Life. Yan. Diba? So ito na nga po sa mga long distance relationship who is currently in a long distance relationship. This is what we are going to discuss right now. Today's episode that would be the topic, no? How to survive a long distance relationship. Yung totoo talagang long distance relationship, yan. Mega love love at peanut butter PH. Oh, ay sana all. Diba? Mega love love, mega na love love pa. O, diba? Ikaw nang mahabang hair, ate. O, diba? Kasi nga, madalas, diba? Especially nowadays, when we say long distance relationship, pumapasok talaga sa isipan natin agad that they are two individual who fell in love with each other apart, no, from a distance, yon, di ba? From a distance. Now, meron naman ding mga los na boys and girls, di ba? Meron ang daghan kay mga los na girls and boys, di ba? So both gender, no, wala yan kasi may gender equality tayo. No, na kahit magkalapit lang na magjowa, no, magkalapit lang sila pero para wala silang pinagkaiba sa mga long distance relationship, di ba? And the first and most common causes is gadgets. Yun. Diba? Nag-agree yung manok. Sana all. Wala naman sana kaming manok, pero may tumutunog na manok. Uy. Dito ka pumasok sa amin para makain ka namin. Host, pasyal ka din mamaya. LS ni JLam, 5 p.m. Sige po, pupuntahan ko po. Pupuntahan ko po, Ma'am Peanut Butter, PH. Puntahan ko siya. Mamaya akitin natin, kulkugin natin yung bahay niya, yung LS niya. Work mo doy, maraming salamat Idolo, no? Thank you so much for being here. It's the fact that you are in your work. Thank you so much talaga. I am honored, no? Na may mga kapatid tayo all the way from Japan ka ba, Idolo? Di ba? Kahit busy, naka-BG. Yun, di ba? Hindi yung kahit busy, nakabiga-biga pa din. Wag ganon. Walang ganon. Kasi nga, we are in a long-distance relationship. And I will be discussing kung ano nga yung tips. Paano nga ba? Is there any way, no? Is there any way that we can survive long-distance relationship? No? Yun yung mga natin eh. Thank you po, Sir JLam. Di ba? Yun yung mga katanungan natin na eh. Di ba? That does the distance in a relationship make hearts grow fonder or fonder of someone else? Di ba? Di ba? Ang tanong, does the distance in a relationship make hearts grow fonder or fonder of someone else? Wag ako mga los boys and girls, di ba? Yung pumasok ng long distance relationship tapos wala namang ginawa kundi magloko. Sarap nyo tayo sunugin kasi fire prevention month dito sa Pinas ngayon. Di ba? Kasi nga, definitely mga kajam. Hello. Ay, hello din sa teacher. Ang haba pala ng ang dami mong premiere. Muntik akong nawala. Buti na lang nag-guide mo ako. Nag-guide yung puso ko. Hindi ako late. Yes, you are not late. 14 minutes lang naman behind. Alright. Kaya nga, kasi nga, definitely there are more challenges mga kajam to having a successful relationship. Diba? Ang dami nun. Diba? Ang daming challenges when it comes to or in having a successful relationship. And when there is a separation, especially when there is a separation, but many couples naman, meron naman mga couple
Oh, yun. Sorry, nawala yung ano ko. Nag-switch lang ako ng ano, ng provider. Kasi bad trip talaga dito yung mga na Pinas, di ba? So yun nga, marami na mga couple who was able to make it successfully along the way, di ba? Oh, late pa rin, pero at least di masyado. Oo naman. Better late than again. Wag na lang. And then Teacher Sarah, maraming salamat talaga. And sa 9,000 viewers, no, maraming salamat sa inyo. And Baby Bear ni Widong, nag-buffer ako. Nag-change ako ng ng provider. Buti na lang talaga every live stream ko, dalawa yung ginagamit kong network provider. Yung Wi-Fi tsaka may backup ako. Kasi nga bobo yung bobo yung internet dito sa Pinas. Oo. Pero ako din bobo din. Ako din yung bubuo ng buhay mo. Ay, sana all. Agoy na lang talaga, di ba? So, yun nga, again, amidst the fact that there's a lot of challenges, no? Challenges when it comes in having a successful relationship. Especially in this, nowadays, no? Di ba? Nowadays kasi mga kajam, di ba? In a world na full of chats na lang, messenger, Facebook, or texting, calling, di ba? No? That seems that maintaining a long-distance relationship would be easier than ever before, di ba? Kasi ang hirap before di ba? Naabutan ko pa na, slow pa sa tarang slow. Oo. Mahilig og kamang ang internet dito sa Pinas. I don't know. I was able to discuss it also with, kasi nga may dito na may dito telco na dito. IDK, if you are familiar with dito telco. And I've been discussing this naman din, sideline na natin, no? And na-discuss to sa mga specialist din dito, no? Dito sa mga kaibigan kong specialist, like mga tech savvies. Despite of the fact na may mga na sila, may mga 5G churva na yung mga globe and dito. Ay, sorry, nabanggit ko tuloy. Because I'm not smart. Di ba? Sorry. Wala pa din. Kaya mega love shoutout kay Cindy C. Thank you so much. Yun nga, again, kasi di ba, brought to us by modern generation, no? Modern technology, mas napapadali na lang yung communication. Kasi naabutan ko nga before, yung telegrama, di ba? Yung magbabayad ka per word, di ba? So mahirap yun. And if ever, kung magpapadala ka ng sulat, no? Kung ipapadala mo ngayon, aantayin mo yun next month. Gone are days of paying such sky high rates for long distance calls, di ba? Yung mga landlines before, mga long distance relationship, long distance calls, di ba? Na mahal pa naman masyado, di ba? That they need to be rationed like precious jewels, di ba? No longer must someone in a long-distance relationship pin all their hopes on their 3 p.m. mail delivery awaiting a letter whose news, mga kadam, is at best 4 days old. Di ba? Ang tagal. Di ba? And, well, yet, many of us, mga kadam, who is actually trying still. Di ba? Di ba? So, yun. Salamat din, ma'am, Visayan Philbrett's Life. Maya, kay J-Lam na naman, if free, pasyal ka. Magpapasyal talaga yan pag 5 p.m. 5. Pwede yan siya magpunta doon. Available po yan siya, ma'am. DJ. Sandy Oliverio. Alright, so yun mga pasensya, may binasa lang ako saglit. Yun nga,
Philippine Standard Time mga kaibigan, it's 20 minutes past down the hour of 10 o'clock na po ng umaga. Yan. And patuloy po tayo sa ating programa, ang True Love Conversation / Jam Session and Confession. Kasama ang inyong lingkod, ang Papa Jam, ang Papa na laging napagkakamalang payo at Teacher Sarah. Di ba? So yun nga, today's episode will be about long distance relationship, surviving long distance relationship. Yan nga. Kasi nga, I don't know, 30% out of 100, 30% of it says that long distance relationship doesn't work. Yun yung sabi nila, di ba? And even yung mga kaibigan ko, na nagsasabi about when it comes to, nagbibigay ng mga opinions when it comes to long distance relationships, sinasabi nila, only 70% of it, ang chances na mag-work talaga. But the good news is, mga ka-jam, ang good news dito, kasi nga, based sa research, sa studies, studies have found that at worst, long distance relationship, ang long distance relationship quality does not differ significantly from geographically close relationships. And in some cases, ito pa mga kajam, in some cases, it might even be better. Di ba? It might be even better. Di ba? Even be better. Why? Di ba? Bakit kaya? Bakit kaya nasabi ng study, ng research, that mas okay pa to? It might be even better, kesa doon sa geographically close relationships. Why? So ito yung pag-uusapan natin today. And I wanted to ask you guys, those people, kayong mga nandyan, kayong mga nasa LDR relationship right now, yung mga tipong LDR ang relasyon nyo with your partner, will yours survive, mga kajam? What makes the difference? Ano ba? Ano ba ang difference? Ano ba ang kaibahan? Thankfully, mga kajam, there are specific considerations that will improve, di ba? That will improve your chances of a healthy, lasting love, So yun yung mga pag-uusapan natin. And I will be giving tips again, di ba? Mga tips lang naman para at least, di ba? And baka hindi nyo alam, ginagawa nyo na pala to, di ba? So, eto, just to avoid. Oy, ako si RC. sorry. Mega love shout out sa aking butihing friend all the way from Dumaguete. Dumaguete ka ba? Ako si RC. Mega love shout out sa iyo. Gustong-gusto ko yung mga banat mo, mami. Yung mga banat mo sa thumbnail mo. Ang ganda-ganda. Nakaka-inspire, ng puso, nakakaantig ng puso, Diba? Sa mga dyan, mga unique individuals. Bacolod City ako, diba? Bacolod. Close. Diba? Close ang guessing ni Papa Jam. So sana din tayo close. Ay, sana all. Alright. Mega love shoutout sa iyo dyan. Ako si RC, ma'am. And kina Julie 8. Yes, bana talaga. Ay, syempre. Nasegue. Mega love shoutout din kina Ma'am Julie 8 TV. Na-miss ko na si Ma'am Julie. Oo. Tsaka si Sir Idolo. Ayan, di ba? Close tayo, Papa Jam. Oy, gano'n tayo close ganito? Oy, sana all talaga, ma'am. Oy, sana all. Ikaw na talaga. But I really like, talaga, seriously, bago natin di pagpatuloy yung natin. Good morning, everyone. Sabi ni ako si RC. Bago natin pagpatuloy yung Are you still single, Ma'am RC? Ako si RC. If you don't mind me asking, are you still single? Or are you in a long distance relationship? Or have you been to a long distance relationship? Ma'am RC, yun. Gusto ko yung mga banat mo dun sa thumbnail mo eh. Diba? Nakakantig, di ba? So yun, we are talking about surviving long distance relationship. I'm single. Ay, sana all. Ay, ganun ba? So never, and ano ba yun? Never been in a relationship before? If you don't mind me asking. Ano to? Interview. Agoy na lang talaga. Agoy na lang talaga. Ay.
Never been in a relationship ba? Si ano? I have been into a long distance relationship. Oh, ano? So what happened? And how many years? Oh, how many years ba? What went wrong? Kasi baka naman, 'di ba? You were able to you will be able to give us also your insights when it comes to surviving long distance relationship. And you're open naman sa lahat ng mga nandiyan, no? Tito Boy. Hindi to si Tito Boy. Si ano to? Sana all tita. Grabe talaga to si Baby Bear. Nagmamanga ako anuin kasi. Ikaw talaga, kurutin ko yung porot mo. I did have relationship with my best friend for 12 years. But then, after 5 months, nawala na lang siya na parang bula. Best friends for 12 years. 12 freaking years. And then, yung naging kayo na, 5 months lang, nawala na lang na parang bula. Eh bakit kasi naman, yung ginawa mo, Ma'am RC, bula talaga yun. Magic why? Sabi ni Baby Bear ni Widog. Ikaw talaga, ikaw yata si Tito Boy eh. Ako yung nagtatanong dito eh. Di ba? What went wrong? Kasi yung nakakainis eh, we are 6 hours away from each other. But then I'm always there sa kanila every now and then. Ang putya talaga. Inis ako. Diba? Magic yun, I mean. Grabe. Alam mo naman, bad trip ako sa mga lalaking ganyan. Sa mga lost-lost na mo, boys. Lost-lost na to, boys. Putya, if you don't have the plan on marrying the woman, hindi sana, huwag niyo nang juwain. Mga lus-lus kayo. Lus-lus tayong lahat. Nadamay na naman ako dito. Agoy na lang talaga. Diba? Oy, lus-lus niyo, boys. Agoy, teacher. Akala ko ba kaibigan tayo? Mega love shoutout kay na Circle ba yun? Circle? Mega love shoutout sa'yo. Teacher. Yun. Yupak yun. Pisti. Hindi man lang ako pinaliwanag. Agoy na lang talaga. Sige, with feelings basahin ko ulit. Pasintabi sa mga minors, pasintabi. SPG po ito, rated SPG. Ay, nandito na yun ako. Saglit lang Saglit lang talaga. 5 minutes lang, nandito na yun ako. Delivery. Wait lang mga dyan. Babalik ako. Sinasakyan kita parang mening ang kanyang katawan Saan mong titigan Roses ka This spaceship isasakay kita parang mening ang kanyang katawan Saan mong titigan Roses ka Isasakay kita Idol Imperio, the best.
Alright, thank you so much. And sorry, nawala ako. No? Dumating lang yung in-order ko na Oo. May in-order akong gamit para sa gadgets ko sa guitar. So yun, Philippine Standard Time mga kaibigan, it's 30 minutes, no? Naitawid na natin yung 31st 30 minutes of our live stream today ng ating programa. And this time check is brought to us by mga puso sawi. O diba? Ang dami ko ng backread dito. Backread tayo. Gusto ko to Gusto ko to mga ulitin ko na. Hinayupak yun. Pisti. Galit talaga ako. Hindi wala ako pinaliwanagan kung ano ang nangyari. Ganun ba yun? Di ba? Magician siguro yun, sis. Baka kaklase nung kakilala ko. Agway talaga. Ikaw ba? Ikaw bully ka rin Ma'am Widong. Musika. Di ba? Salamat and see you Ma'am Visayan Philbrets. Oy. Thank you so much Peanut Butter PH, no? Thank you din. Pupunta kami doon. Susugurin at kulkukin namin bahay nyo. Pinuntahan ka. Ako, tutok. Hindi ko nakuha yung closure. But then ako na mismo nag-stop kakahabol to get that closure para na din matahimik ako. Masakit, mahirap, but then I have to face it. Para makamove on ako. Ay, iba din. Ang haba din ng hair niya, oy. Diba? Ang haba talaga ng hair ng lalaki. Pinayupak na yun. Closure at paliwanag lang naman gusto ko sana. Pero hindi nabigay sa akin. Kaya in the end, ako din ang nag-decide to stop asking for closure. Kasi sobrang hirap na and maghabol. Alam mo, mahirap talaga kasi talaga, Ma'am RC. Pag ikaw yung maghabol tapos mainit masyado, huwag na maghabol kasi. Hindi, joke. No, sorry. Hindi ko naman pinapano, no, because I've been there also. I've been to a long distance relationship, no. My partner went to Amsterdam before, way back in years, and then ano nangyari? Sumakabilang bahay. Kaya mahirap din. And yung sa'yo, kasi you were able to go mismo sa bahay nila. But sa amin, wala. Nga. I never heard anything from her, but I didn't judge her naman sa mga choices niya. Siguro, di ba? Siguro baka mas masaya sila, di ba? Yun. So, work muna ako. Ay, sana all. Huwag kang malis. Kuritin ko yung pororot mo, matapos kang mambuli, ha? Alis ka agad. Idol, siguro nga si Gerald Anderson, ghosting is real. Well, may mga tao talagang ganun, di ba? But siguro kasi may factors yan eh. And I really wanted to understand, and we have to understand also and to consider all those factors affecting and as to why it happened. Di ba? Kasi hindi naman talaga yan ako, I really don't believe that wala silang reason. It's just that ayaw na lang nila talaga tayo masaktan palalo sa reason, di ba? Bibi, no need closure na. Once na umalis at walang sabi, matik na yun. Wala kang dapat habulin. Wala kang dapat habulin kasi mainit nga. Self-worth, Bibi. Huwag may pakita nag-habol ka pa. Nagmahal ka lang. There are reasons kung bakit sila umalis. Hindi ka aso. Diba? Para maghabol. At hindi ka inaiinitan para maghabol ka talaga. Uy, Mami Fela, Lilia. Mega love shout out sa iyo. I love you so much and thank you so much for being here. No, I love you. Oy, nandito na yung ano ko. Sorry kanina. Ma'am Chris, public apology to ha. I lost my signal kanina and then na-bad trip na rin ako, hindi ako nakapunta, nakabalik ulit. And then nakatulog na din ako. Alam mo naman ako eh. Bilis ko makatulog. Lalo pa pag kayo yung kausap ko. Grabe, iiwan ka lang sa ere. Oy. May mga tao kasi talaga, no, na mga cliffhanger, di ba? Cliffhanger ba? Yun ang iiwan sa ere. Which is, I find it na parang lahat naman siguro, no? And that is the social norm. Yun yung pinaka-normal eh, no? Hindi sa society natin, normal yan. Parang walang pinagbago dyan. Madam Lilia Morning, sabi ni Visayan Philbrets Live. Yun. Di ba? And that's the reason why, no?
I wanted to figure it out. Kasi nga, it doesn't mean that it doesn't work with you. The long distance relationship, yun nga, ano lang eh. 6 hours lang ang layo. Di ba? What I'm talking here, no? Paano na kaya yung mga magkalayo talaga, like, ilang miles ang layo, di ba? Sensya na host, I just lost a dear friend, kaya na lang ulit ako. Well, I grieve with you. Condolence sa bereaved family, mommy, and I do hope, no, everything will be okay na. And okay lang po yun. Thank you so much. Yun. Hello po, Ferly Javier. Ay, mega shoutout sa iyo, Ferly. Oh, thank you so much for visiting my live stream today. Ilang taon si Ferly Javier? May jacket ka na. yun talaga yung tanong. Are you in a long distance relationship din po ba? Sorry, nabubulol ako. Ferly Javier, are you in a long... Ay, parang kilala ko to si Ma'am Ferly. Yan yung kasama yata to ni Ma'am RC. Yung maganda sa kabilang sa kabilang screen. Siya yata yun eh. Yan na nga, welcome dito sa aking bahay, Ma'am Ferly, no? Miss Javier. And yun, we are actually discussing the about long distance relationship. Surviving long distance relationship. That's the reason why I did ask you, no, if have you been into long distance relationship, or are you still in a long distance relationship po ba? Yan, di ba? Kasi nga si Ma'am RC nag-share sa akin, di ba? Nag-share sa atin dito ng life story niya when it comes to relationship, and nakakabagtit talaga yung lalaki na yon. Diba? And I really don't understand why, no, ako kasi, Ma'am RC, ang dami ko namang ding long distance relationship. No, I failed most of the time, pero at least, nagpapaalam talaga kung alis na ako. Nasayang lang ang friendship namin. Di ba? Pag tayo best friend, Ma'am RC, pag tayo ang best friend, even for 2 years only, hindi kita liligawan. Kasi mas magsisettle ako doon sa thought and sa fact that you are my best friend. Nasa ganon, kasi alam ko pag best friend kasi, huwag kasing juwain. Kasi mahirap na ibalik yung dating pagkakaibigan after nung nagkaibigan. Diba? Pero now I'm okay na, happy na ako. Yes, dapat, you should be. Because happiness is a choice, di ba? It is not something, the happiness is not something that we put inside, but something that comes from within us. It is always a choice, no? Choice lang lahat yan, di ba? Yun lang ang hindi ko din maintindihan, Papa Jam. But kaiiwan lang sa ere. Well, para sa akin, it's a good thing naman din. And if you are optimistic enough, diba, you will understand and you will take it as it is God who saves you from the wrong relationship, diba? Pero ako talaga, advice ko lang sa mga mag-best friend yan, lang niya kayo, wag niyong juwain yung mga best friend niyo. Kasi mahirap na ibalik ang pagkakaibigan after kayong magkaibigan, diba? And ako talaga, I would really settle personally, in my own point of view, no, I will settle doon sa thought and sa fact that we are just best friends. Why? Kasi that way, alam ko na hindi ko siya masasaktan at alam kong hindi siya mawawala sa akin. That's reality. Ako kasi na-fall ako sa kanya, Papa Jam. Then I confessed to him, then naging kami, sobrang happy namin, pero yun biglang nawala. Diyos ko naman. Ikaw din kasi, Ate RC, hindi ko din malaman-laman. Ito RC, ikaw ay inaanyayahan. Ayun, ito lang. Yung joke ko baka mawala. Agoy na lang talaga ikaw, RC. Ako si RC. Bakit kasi, di ba? Alam niyo, girls, kahit loss-loss kaming mga lalaki, di ba? Kahit loss-loss kami na pagkalalaki,
Ayaw namin yung babae ang naghahabol sa amin. Oo. Ayaw namin yung babae na naghahabol sa amin. Kasi mainit na nga, habulan pa kami. Di ba? Paano ba, host, kung doon ka ma-fall in love sa besi mo? Ang sakit naman kung kim-kimin lang, di ba? Morning tea jingle, sabi ni Chris Olofson. Oy, hindi mo ko pinapansin, Ma'am Chris, ah. I love you. Thank you so much. Kanina sa mga pag-replay mo. Pansinin mo rin ako, Ma'am Chris. Oy, nandito ba ako? Paano nga ba? Well, siguro pwede, choice mo yun eh. Choice mo yun ni Mami. Oh, shout out. Love shout out, Ate Lilia. Oh, yan, sabi ni Chris Olofson. Choice mo yun, Mami. If you chose to fall in love with your best friend, then that's fine. No? But if you're expecting reciprocation of feelings or something in return, then that's not good. Di ba? Problema mo yun. Hello, Chris, sabi ni Fela Lilia. Di ba? Di ba? Hello, Jingle, sabi ni Fela ni Mami. Di ba? Because wala namang problema if you fell in love. If you will fall in love with your best friend. It's just that if ang problema dito, ang nagiging problema, if you fall in love with your best friend and you are asking something in return, reciprocation of feelings, doon tayo nagkakamali. Huwag ganun. Papa Jam, ay, salamat, napansin na talaga ako. Agoy, salamat talaga, Ma'am Chris. Kala ko, di mo na ako pansinin eh. Di ba? Choice mo yun eh. Choice mo yun. And now, you will ask your best friend na mahalin ka rin pabalik? The way that you love him? Ha? Hindi yan pagmamahal. Kung gano'n, di ba? Kasi nga, it's okay. It's okay to fall in love with the best friend. Di ba? Sensya na kayo. Now lang ako kasi kamamatay ng dear friend mo. Ay, yun, sige. Sabi niya, eto, ano to sabi niya, Oy, Papa Jam, hindi yung hahabol. I just told what I felt that then I told him I will accept whatever his decision is. Basta sa akin lang na masabi ko yung feelings ko. I know. I'm not judging you naman din. I'm not saying na naghabol. Pero I'm saying nga talaga, if ma-feel namin, that the girl is really into us, nawawalan kami ng gana. Oo. Kasi, nawawalan, personally ako, gusto ko ako yung nahihirapan sa babae. Oh, mas gugustuhin ko yung ako na naghihirap. Ako yung nag-effort and all. Kasi nga, di ba, lalaki ako eh. And it is my sole responsibility to do that. To do all the efforts. Di ba? Hindi yung babae, kasi nga, it should always be us, guy, ang guy who will always shed tears, must shed tears over women. Hindi yung women will shed tears over a guy. Di ba? I don't expect naman that he would love me in return. He loved me naman, pero yun lang. Yung closure lang talaga. Pero okay na, Papa Jam. Yun nga din. Oo. Yun nga lang din. But, for you, were you able to, what can you say with about, ano yung insights mo sa, since napagdaanan mo? I would like to know, I would like to know your insights pagdating sa mga long distance relationship, because today ito nga baka kasi ginagawa na ng mga nakaka long distance relationship dito, but it's just that na sila, hindi nila alam, they're not aware na ginagawa na pala nila. Like una-una, di ba? One of the first tips na ibibigay ko, discuss together the level of commitment to each other and to the relationship. Diba? Discuss together the level of commitment to each other and to the relationship. Oh, eto na. Eto na, Ma'am Marcy, diba? Kasi nga, eto yun. Mahalaga to eh. Have a lengthy discussions about what you want from yourself and each other in this relationship while you are apart. Why? Because some couples believe that they are in the same place when they really are in different spots. Diba? Spots. What spots? Oh, spots ba? They have just not talk out loud about their differences. Yun, diba? Assume nothing, discuss everything. No? And will you be monogamous when apart?
as well as together. Ito yung ano my intake in on that relationship is that communication is the point in every relationship. Then, be transparent to each other and respect talaga your partner. Oo, tama. Palakpakan. Ano yan, manager ni Papa Joe? Anyari, ba't ay? Diba? Diba? Kasi nga, how will you deal with attractions to with each other? Diba? May ganang shoutout sa 12,000 viewers. How will you handle loneliness? What about time alone with co-workers and of the opposite sex? Diba? Ito yung mga bagay na dapat natin binibigyan ng pansin Diba? Because we need to discuss everything, no? Especially the level of commitment. Kahit pa kasi, diba? Kahit pa kasi nag-say yes kayo and nag-say yung lalaki na, yes, I do love you too. Diba? Kahit pa ganon, you still need to discuss the level of commitment to each other and especially sa relationship na meron kayo. Why? Kasi yun dapat kasi. That's the first thing to do in order for you to survive long distance relationship. Another thing, avoid jealousy and be trusting. Diba? It's easy kasi, diba? If wala ng love, tell them harap-harapan. Huwag lang iwan sila. Kasi masasaktan ka na, masasakyan yung partner mo, mas mabuti na masaktan siya na alam niya kung anong nangyari kaysa hindi, di ba? Oo. Kasi comfort them, hurt them with the truth, but never comfort them with a lie. Sa akin, basta na ay true love, laging may respect yan. Dahil pag wala yun, di siya true love. Well, I guess, the most, one of the fundamentals and essential foundation of love naman din and relationship is trust and respect naman din. And it goes with the package talaga, Mami Philia. Yun nga. And yes, another thing, how to survive. Well, avoid jealousy and be trusting with each other. Why? It's correct. Oh, di ba? Correct, di ba? Kasi nga, it is easy to let your thoughts run away when you are not together. Di ba? But do not let jealous questions contaminate the relationship. Find ways to calm your thinking about your concerns that you may have when you are in a good spot and know that these relationships are difficult for most people. Yon. Chris Olofson, shout out. Hoy, patusok-tusok. Agoy, yung pururot mo talaga. Tinusok mo na naman yung pururot mo, ha? Tinusok mo na yan ng ano. Ikaw talaga, ha? Nandyan ka lang pala. Oh, paano ba itong long distance relationship natin, teacher? Faithfulness, trust and faithfulness. Yes, well, yun nga. Kasi nga, there are a lot of factors that need to be considered. And all those factors, essential factors, no, in building the strong foundation of our relationship. Wag ka na mag-react dyan. Di ba? Yun Ako may premiere din. Ay, sige. Tusukin natin yung pururot ni, Guys, may pururot. May premiere ang ating, kapatid na iniwan sa ere. Baka naman, huwag gumaya sa kanyang ex na nang iwan. Unang budol. Eto. Puntahan natin, guys, at tusukin at tayo. Reminder on lang tayo, mga kapatid. Di ba? Walang forever. Tsura mo, ha? Tsura mo, ate, ay Ma'am Chris, walang forever? Meron, tayo. May forever tayo, di ba? Tayo lahat, may forever. Hindi tayo nag-iiwan nandito. May ginagawa kasi ako, syempre, kahit naka-whitey, paperworks pa rin. Iba din ang pag-teacher. Saan na all teacher? Di ba? Basta ako, happy na ko now. Sure? Ba't may parang galit talaga? Nambuli pa talaga. Diba? The survival tips includes, trust and avoiding jealousy. Ibig sabihin, sa mga hindi nakakaintindi kung ano ang jealousy, iwasan yung bintana. Iwasan yung bintana. Jealousy. Agoy na lang talaga. Galit talaga ako doon pero okay na ako.
Hindi ka galit, hindi ka okay, galit ka pa din. It's just that, natatabunan lang yung galit. Because, inayaan mo, ang labang mangibabaw. O, di ba? Laki ng tawa mo, ah. Di ba? Oh, creamy tuna pesto. Dito na ako sa bahay mo. So, yan. Pump 68 po ako. Ay, naka-reminder on na rin ako. Reminder on, basan ba ito reminder? Oh, set reminder. Oh, naka-set reminder na ako sa creamy tuna penny pasta. Penny ba ito? Bubo ko naman talaga, eh. Eto. Tusok na po at dikit na rin, Madam. Ako si RC, sabi ni Visayan Philbert's Life. Yun. Wait, may nagkano. Oy, mega shout out. Yun, mega shout out. Agoy family. Thank you so much for being here. Alam ko, naka-BG lang kayo dyan. Salamat. And I'm still, paulit-ulit ako maghingi ng sorry sa inyo. Kung may nakasalanan man ako, kung may nagawa man ako sa inyo talaga, ang laki ng kasalanan ko sa inyo. Sorry ah. Pero I never have any regrets na nakilala ko kayo and wala akong bahit na galit sa puso sa inyo. Masaya ako nakilala ko kayo. Thank you so much, Agoy family. Yan. Tusukin ko muna mga premiere nila. Wait lang. Sige, nandun ako eh. Pang 68 ako sa sa premiere mo. And nakaset reminder ako. Ay, 70 pala. 69 ba to? Agoy, bad naman dito eh. 69 man dito nakita ko eh. Oy, Peanut Butter PH, thank you so much, no? Sa mga pa-BG. Yan. Diba? Yun na, mahalaga. Avoid jealousy. Iwasan mo yung binana. And be trusting to your partner. And third, check in and catch up with each other every day. Ito mahalaga yun. Ito yung nawala sa akin eh. Checking in and catching up with my partner every day. Kasi nga, naging busy and then pag nag-uusap, galit na rin kami pareho. Mabilis na rin ako magagalit kasi nga, mas malaki pa yung oras namin sa ibang bagay kaysa sa sarili namin. Kasi lus-lus ako eh. Yun nga. So ito, huwag kayong gumaya kay Papa Jam na lus-lus. Check in and catch up with each other every day. Ganun yun. Be sure to have time to catch up with each other at the end of each day whenever possible. Why? Block out at least 30 minutes at the end of each day to catch up with what is happening in each other's world. Diba? Yun ay mahalaga. Why? Because you need to build on your love map as you grow in your understanding of your partner and what he or she is experiencing each day. Yun. Loss is real. Kaya kung gagaya kayo sa akin, malus-lus talaga kayo, boys. Samahan niyo rin ako, boys, kasi para malus-lus tayo lahat dito. Okay talaga. Di ba? Embrace technology. Why? Ano ba? Ano ang parang kung saan ang kalambigitan? Ano ba ang connection? Di ba? Ano ba ang connection ng technology sa long distance relationship? Well, like text during the day, just let your partner know that you are thinking about him or her, di ba? Or chats or messenger or call them when you can so that you can see each other, di ba? If you're on Facebook, post pictures of times of, di ba? Ito, kasi ito yung mga kailangan natin eh, di ba? Whether we like it or not, it may seem, pero gusto natin na pinupost tayo ng partner natin, di ba? Post pictures of times you all share so that you can reminisce and renew your commitment to others in your words. Yun. Di ba? Sa 16,000 viewers, mga who is in a long distance relationship right now, na hindi ko alam. Wala, kasi 2 hours lang tulog natin ngayon. Then, nagluluto kasi kami ngayon, nagbebenta ako ng ulam ngayon. Ganito na ako ka-busy. Nagbebenta ako ng ulam, nagkarindere ako. Nag-barbecue din. Di ba? Kasi real men, hindi matakot magnegosyo. Hindi puro bisyo. Hindi mahiya magbenta. Di ba? Hi to everyone. To me, you are perfect. Mega love shout out to you. Yan. Hindi ka talaga the mystery woman or person. Hindi ko kilala kung sino talaga yan. Have regular time together. Di ba? It is important for connection and intimacy to be together as much as possible.
mga kajam. Why? Clearly, this may be impossible for some couples, no? Like military families are separate for long periods of time, or kayo mga abroad, di ba? Kayo mga OFWs, di ba? However, whenever possible, mga kajam, find ways to make it a priority to be together, di ba? Or kung hindi man talaga kaya in person, di ba? At least virtually, as frequently as possible. Why? Kasi nga, kailangan yun. If you wanted to survive the long-distance relationship na di ba? Kailangan mo to. You have to deal with these kinds of tips, di ba? And I know, siguro, ginagawa niyo na to, but hindi lang kayo aware that you are already working it out, di ba? And sa mga hindi pa nag-workout dyan, kasi iba din yung workout nila, lose-lose talaga na to, boys. Di ba? Di ba? Totoo yun. Kasi nga, be sure to make that time as positive as possible. Do not dwell on how hard it is. Rather, make memories for the future. Di ba? No problem, madam, ako si RC. Ayan, hindi ko na nabasa tuloy. Ano na yung mga nyo dyan? Mag-backlit tayo kasi ang dami na. BG. Kapatid, sino ka ba? Sorry, let me reiterate, no? Let me rephrase my question. To me, you are perfect. I would like to know your tunay na bahay para madalaw din kita. Diba? Thank you so much for being here. Diba? Dana sa mga premieres, sabi ni ako si RC, yun. Loss is real talaga. Diba? Kasi yun talaga eh. That's the most important factor talaga. And whether we like it or not, mga kajam, yun yung totoo eh. Yun yung totoo, mga kajam. Yun yung totoo, di ba? And then, kailangan mo, if you are willing and if you are really wanted to survive the long-distance relationship, you have to pursue common interest. Di ba? Even if you are not doing them together all the time, or all of the time, look for things to do that you can share with each other when you are together and are interested in talking about when you are apart. Diba? I am just a fan here, host. Hoy, ako din. I am just a little caught in joke lang. Ganun ba? Na lang ako eh. I really wanted to know kung sino ka. Sino yung mo. Pero thank you so much. I am, naman din, overwhelmed. Kasi nga, gusto kong ma-personalize yung pagkakilala ko sa mga fans or sa mga avid supporters. Kasi nga, I really value you guys. No? Kayo who believes that I can be more. Yeah, I really value you guys and treasure you for all of my life. And kayo kasi yung laging reason bakit ako nagpapatuloy, di ba? So yun nga, another survival tips, pursue common interest, di ba? Kailangan nyo yun. Even if you're not doing it together, di ba? Sana all, or taga Judy din. Mami, agoy talaga. Kurutin ko na po, yung prorot mo dyan. Di ba? Learn to play di ba? Learn to play all, di ba? Play all. Play all mo yun. Okay. Ay nako, ang pag-ibig talaga lus-lus din. Pagising ko lang talaga napasok sa utak ko, love pa more. Kaya tanong, meron ba talaga? Meron ba talaga ako si RC, ha? Agoy, kororot. Di ba? Kasi, siguro naman kasi, maganda yun eh. Maganda yun, why? Kasi nga, it's better to love than never be loved at all. Di ba? Pero, di ba, sa mga katulad na ganyan mga experience, di ba? Life doesn't end there, no? So, sa point na iniwan ka sa ere ng bigla-bigla without even explaining bakit, ba? Continue to live your life abundantly, di ba? Live your life to the fullest and live for those who constantly love you. Para hindi ko yan kurutin yung pururot mo. Di ba? Si Peanut Butter PH, thank you so much mga dyan. Di ba? Kasi yun talaga eh. Yun yung mga mahalaga eh. Di ba? Gusto natin talagang mahalin tayo at pagmahal tayo.
Pero syempre, piliin din natin yung magmahal sa atin, ano eh. Especially when it comes to long distance relationship. Yung totoo talaga. Kuya na lang talaga. Ako talaga, I've been to a lot of long distance relationship talaga. And most of the common talaga problema kasi it is ano lang. Yun nga, yung bintana. Yung bintana na nagiging toxic na yung relationship. And then ako talaga, mismo, nangiiwan talaga ako. Pero nagpapaalam ako pag nangiiwan ako. Kasi nga, I'd rather let you go and preserve the love that I have for you kaysa naman paulit-ulit ako magsabi sa'yo na I love you pero lagi kitang nasasaktan. Oo. Kaya, ganun ako eh. Ako yon. Kasi lost ako. Huwag na magalit, oy. Love-love lang tayo dito. Tuwaran nila ako ng 35 na naman ulit. Ay 25 lang. 25 lang, guys. Tuwaran niyo ako ng 25 kasi last Monday, 35 yung ano ko, yung tamsak. 36 para 35 yung tuwad. Ngayon, 25 lang. Ay, ako talaga. Di ba? Philippine Standard Time, mga kaibigan, it's 1 minute past down the hour of 11 o'clock na po ng umaga. Okay? Naitawid na yung 1 hour. Di ba? Parang wala lang. Parang wala lang talaga, di ba? So, thank you so much for being here, mga kapatid and mga ka-jump, di ba? So, wala tayong jump session. So, magja-jump session muna tayo. Ito para ka Ma'am Mars ito. Team song to eh. Team song to sa mga team sawi. Kakantahin ko to kay team song to ng team sawi, Ma'am Marcy. Dito ka lang ha. Kasi ito yung iano ko sa iyo. Yung regalo ko sa iyo. Ano available na ulam ang Papa Jam? Ay nagluto kami ng ng paklay na baka, na beef. Hindi ko alam kung alam niyo yung paklay na baka. And then ang bami, yon. Yung bami, yung may biyo tsaka may pansit, hinalo. And then chicken, adobo. And then barbecues, yun. Yun yung inano ko. Wala eh. Kailangan nating kailangan nating kumayod eh. Diba? So yun. Mamaya, kakantahan ko muna kayo. Covers PH. Alright mga ka-jam, para sa mga nagpabaya at pinagpalit. Eto, para sa inyo lahat, mga los-los na to. Saan nagsimula magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una pa lang? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. May ganap shoutout, Love Zep Vivo. Yun. Saan ang kulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay na, mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ayaw mo na? Ako ang kailangan, pero hanap mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, di ko na pipilit pa. At ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain, alagaan ka niya. Pray for the best para sa mga ex natin. Saan natigil ang
pagiging totoo. Sa tuwing mapapanggit na mahal mo ako, ba't di mo maamin na meron iba? Ako ang kayakap, pero isip mo siya. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na pipilit pa. At ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang paluhain at alagaan ka niya. O, diba? Even if nasaktan tayo ng ex natin or nagkaroon tayo ng heartbreaks, di ba? Buhat lang tayo iniiwan at nang iwan sa ating ex, di ba? You still learn to pray for their happiness, learn to love them still, kasi nga if tunay nating mahal yung mga ex natin, di ba? Huwag niyong pagsabihan, huwag niyo ano yun, di ba? Pray for the better, di ba? Di ka nagkulang, host. Sumobra nga eh. Pag sobra din, yun din problema. Iiwan ka din. O, di ba? Totoo yun. Pag sumobra ka, iiwan ka rin. Why? Di ba madalas, sumusubra ka na talaga? O, di ba? Yun. Lapsot Vivo. Mukhang mapapalaban ako nito. Oy, ano meron dito, idolo? May ano ka ba? May ano ka ba? May ano ba yan? May issue ba tayo dito? Mukhang mapapalaban ka? Bakit? Bakit ka mapapalaban? Wala tayong talo, idolo. Babae din po ako. Diba? Yun. And going back to that survival tips, diba? In long distance relationship, diba? Alam nyo, it is really important to identify all those things that needs to be done when you are in a long distance relationship, just to make sure that you, diba? Para ma-assess mo natin yung sarili natin if we are still in the right track, diba? And that way, maiiwasan natin yung mga issue, di ba? Na mag-lead sa atin na magkalabuan yung ating long distance relationship. Talk about your future together. Plan for vacations, holidays, and weekends, or talk about goals for yourselves and your family, di ba? And if you are married or engaged, for your future as a couple, di ba? Ganun yun eh. Singles should be careful not to push anyone into a commitment, di ba? Kasi nga, plan for when you will be together in the future. Di ganoon. Umay ako sa paubaya. Paubaya mo na yung paubaya na so. Agoy. Kasi may hinanakit pa sa puso mo. Ganon yun, day. Binubuli talaga. Ayos, sir. Ayos. Ano ba? Ano ba kasi, idolo? Bakit ba kasi? Naguluhan din talaga ako sa'yo, sir. Nag-comment ka sa isang video. Ayos. Sinabi mo ayos pero mali. Ano yung mali ang hosting dito? Ang gulo mo talaga, sir ba? Puritin ko yung purorot mo. Gusto mo, ikis kita sa betlog mo talaga. Basta ako magalit sa'yo. Ikis talaga kita sa betlog, sir. At another tips mga kajam, di ba? How to survive long-distance relationship is you need to be open and honest about your struggles. Why? Los pa ba? Ay, don't me ako si RC. Nagagalit ikaw. So meaning, los ni mo. Kung sino ka man talagang best friend ni ako si RC, nadadamay kami dito. Nadadamay kami dito. Pagawin na lang talaga. Nadadamay kami dito, ha? Ano to? Kantahan natin kay madam. Oo, galing ka ba doon?
Kay Ma'am Inday. Hindi ako nakapasyal sa LS niya eh. I guess last night yata yun. Oh, madalas kasi, busy kasi ako kasi nga, nagbebenta na nga ako. Oo, nagbebenta ako ng mga kakanin. Nagbebenta din ako ng shakoy, oy. Alam niyo yung shakoy, masarap yun. Kami lang gumagawa ng shakoy namin dito. Pancakes din. Di ba? Kahit paano, at least may income. Di ba? Oh, mahal yung load. At least, may pagmakukunan ng pangkabuhayan. Kahit paano. Oh, mamaya, maglalako ako mamaya kasi nga, we agreed dun sa partner ko, yung tita ko, ang kuya, na may display kami and then may ilalako din. So maglalako ako mamaya, di ba? Mahilig ako sa sigawan. Kaya maglalako ako mamaya after mga so, nandun na siguro nga sila kasi 11 na di ba? So yun nga, be open and honest about your struggles. Why? Kasi with being apart, while also respecting that you do not want your partner to feel guilty about the separation. Make sure that make sure that it's only a very small part of your conversations with each other. Yun yung malaga. Yun. And you should not be afraid to voice your concerns and struggles with being apart. Kasi nga, acknowledge what you think and feel, kind of like the elephant in the living room kajam. Kasi nga, it may be the two of you can hear it as another way of saying, I love you, or an invitation to problem solve about how to make changes. Unless something can be done to change it. However, you do not want to, you don't want this to be the main part of any conversation with the person that you love. Pero mahalaga talaga that you need to be open and honest about your struggles. Yan. Lamon is life. Lamon is life talaga. Ako talaga, every time na stress ako, ang ginagawa ko, kumakain ako. Kumakain ako ng bisong unsa. Bisong unsa. Sana all may bisong unsa. Di ba? Pasintabi sa mga dyan. Kasi dito, wild confessions to dito, di ba? True love conversation or wild confessions and jam sessions. Sa mga hindi green ang utak dyan, alis kayo dito. Kasi kumakain ako ng bisong unsa dito. Tuwaran nyo na ako, kapatid. Yun. Diba? Ako din, stress eating is life. Yes. Alam mo kaya ako tumataba. I know, wala naman akong problema sa mga mataba. Kasi nga, I am a plus size advocate. I really admire. And mas gusto ko yung matataba. Mas gusto ko yung mga chubby, yung mga gusto ko yun. Sila, mga tipong babae. Yun. Di ba? Pag na-stress ako, kumakain talaga ako. Tapos hindi, irregular yung eating, yung eating, schedules. Every now and then kumakain ako. Tapos minsan, di na rin ako kakain. Tapos kakain na naman, bubuelo, ganun. Ganun ako. Or minsan talaga, kahit hindi ako stress. Patay gutom na talaga ako. Diba? Totoo yun. And in order for us to survive long-distance relationship, we have to be open and honest sa ating mga struggles daily, sa ating partner, di ba? Thank you so much, Peanut Butter PH. Thank you so much, Lalobs. Yun. And always share loving and positive feelings every day. In healthy relationships, there are 5 positives, for everyone negative. And find ways to contribute to that formula. Dapat pala mag-ipon. Well, siguro ganun. Dapat talaga, sino ba naman siguro ang nag-iipon ngayon, di ba? Especially sa pandemic, di ba? Ngayon na may pandemic. Ipon is life talaga. Kasi nga, the more na may food ka, may ipon ka, the more na may food ka sa bahay mo, the more na hindi ka iiwan ng partner mo. Di ba? Ganun yun. And always share loving and positive feelings a day. Ika nga, sa 5 positive, may isa talaga dyan negative. And nasa sayo na yun kung paano mo, ano yung maiko-contribute mo doon. Di ba? Sa 13,000 viewers na who is currently in a long distance relationship ngayon, di ba? Ganun yun.
Hindi ka lang talaga napansin, hindi ka lang na good morning text dyan. Sa iba ka na good morning, los nyo mga boys. Nakaka-happy kumain, importante healthy lang. Ako, bisong unsa talaga, kakain ako. And always, mga ka-jam, find a ways to be a happy person even if you are not together. Diba? Do not wait to be together to enjoy your life. Huwag mong antayin. Kasi may iba dyan, magsasabi na, hindi pa nga tayo nagkikita. Kailangan ba talaga magkita para maging happy tayo together? Diba? Relationship don't make people happy. Yun, ang totoo. That's reality. Relationships does not make people happy. People make themselves happy. Tayo ang nagpapagawa na nagpapasligaya sa atin, di ba? Oo. Especially sa long distance relationship, tayo lang. Sa magkalayo ang partner, tayo lang. Tayo lang ang nagpapaligaya sa sarili natin. Oy, yung mga ugad dyan. Di ba? Happier people kasi mga ka-jam. Happier people are more fun to be around. Find ways to make yourself happy and enjoy your life so that you have positive energy to contribute when you connect together with your partner. Di ba? Yun. Ganun yun. Dapat ganun. Diba? Kasi nga, choice natin yan eh. Ang happiness. It is always a choice. Choice natin yan maging happy. Choice natin yan. Damn Tamsa Kosoy, thank you so much and mega love shoutout sa iyo, Mommy Kicks. I miss you and I love you. I'm so sorry kung napadaan lang ako sa LS mo yesterday. Naging busy talaga ako kahapon. And gabi na rin ako nakauwi kahapon. Yun nga, namalingke din kami kasi nagbebenta nga ako, nagkarinderya kami, mami. Nagkarinderya ako para may nalang. Mamugas ta. Di ba? Prioritize your schedule well. Yep. Prioritize your schedule well, mga. Different work or school schedules, sleep preferences, especially sa mga abroad, di ba? And time zones can all wreak havoc, di ba? On even the most well-intentioned couples when it comes to be making time for communicating with each other, di ba? Dan Tamsak sa premiere ni Ortega, thank you so much sa Tamsak sa aking butihing manager, promoter na si Ortega Juni 28. Yun. And often, a couple can settle into a pattern through inertia. Even when it turns out that pattern doesn't work particularly well for one or both, di ba? When are you at the best? No? When are you at your best, di ba? Yun yung tanongin natin eh. Dapat itanong sa sarili natin, when are you at your best, di ba? When can you devote private and rush time to conversation? How do you feel about the spontaneous text? Kasi nga, meron dyan mga long distance relationship, no? That they are only communicating with their partners if it is inconvenient on their part. No? Na ginagawa na nilang parang pakapin ba? O sabi ng pakapin? Parang giveaways na lang yung oras nila sa partner nila. Or worse, yung partner nila, when they are calling their partners, they are giving their attention, 100% nakafocus yung attention, but their partners, for what other reasons, or for whatever reasons behind it, they pinagsasabay nila, di ba? Which is, it is true, even the Bible says, no, that you cannot serve two masters at the same time. Kasi you may love the other or despise the other. Di ba? Kaya when you are in a long distance relationship, and if you have, diba, that's it's really important, no? It's really important. Pretty kick, salamoch, diba? Sabi ni Ortega Judy 28. It is really important, no, to prioritize your schedule well. Why? Kasi nga, if you are talking with your partner, no, na may iba ka din ginagawa, ay lose niya talaga, boys. Diba? Huwag niyong gawin pakapin. Hindi ko alam Tagalog ng pakapin. Ay, bahala kayo dyan. Di ba? Who has the more flexible schedule? Sino ba? Like, ask yourself. Discuss it with your partner. What feels like you're the most intimate part of the day or the time when you crave connection the most?
Who should initiate the contact? Do you prefer a set time to, no matter what, or should it be vary by the day, di ba? Yun yung mga ano dapat i-consider. Kasi there's no limit to the types of communication arrangement that can work. As long as they feel mutually satisfying. And always be mindful about how you choose a rhythm that works for you, so that resentment and frustration don't build after falling into a pattern that doesn't feel convenient or supportive. Dad Pops, standby na lang ko ha, kay Saba, basin, mamat na si Boss Gamay, isalit na lang ako. Sige mami, sorry. I-kiss na lang ko ni Boss Gamay, ni Babylonian Kicks. I love you. Tulog ka pa pala, baby. I love you so much. Yun. And regards din ako kay Daddy Kicks. Yan. All the way sa Dubai. Yan. Dubai. Dubai talaga. Dubai. Di ba? Make sure your goals and potential end games are in the same ballpark. Isa din yun. Gaya nga sinabi ko kanina, in general, di ba? Kasi nga, I've been studying kasi kagabi, I spent siguro 2 to 3 hours reading articles. Yun. Sleep na ulit ako, Papa Jam. Good night, everyone. Los. Sige. Yeah, thank you so much for being here. Maraming salamat talaga sa iyo. And huwag ka nang maghabol mainit masyado. Move on din pag may time. Oo. Diba? Happy Tuesday, choose me. Chusero. Sarara daw, one good po on set. Oy, sabi ni Luxet Vivo. Lablabin mo yung teacher natin. Narasing ako sa topic na love. Oy, sana. Sana din ako maging tipsy and drunk off your love. Lasingin mo ako sa pagmamahal mo. Ganun ba yun? Agoy na lang talaga. Nakakamiss ka. Promise. Nakikita ko yung may sinishare kang mga live stream, pero mahihiya man ako magpasok, kasi gusto ko sa iyo lang ako. Ay, ganon. Goy, talaga. Los na ako talaga. kasi nga, in general, research shows, mga ka-Jero, that long-distance relationships are more satisfying and less stressful when they are understood to be temporary. Diba? Do you agree? This makes intuitive sense, as it is easier to keep your eye on the proverbial prize and work together to get through the hardship of being apart, rather than being hopeless and feeling like it will never end. Agoy, daming ay, sana ganun talaga. Oy, mega shout out, kapatid. Assalamualaikum. Kapatid na Melvin, all the way from Malaysia. Yan, assalamualaikum. Iksuon, kapatid nating Islam sa Malaysia. Yan. Agoy, daming hugot, di ba? Hugot, wala namang Di ba? Kasi, di ba, totoo naman yun, Mama Marcy Totoo yun. Parang lang yan, kape ka ba? Kasi, maulan sa labas. Walang connect, di ba? Sana tayo meron. Ganon yun. Di ba? Comforting. Agoy, talaga. Los na ako. Ramdam yan, Papa Jam. Ay, thank you naman so much. Anong ramdam ba? Kasi ikaw talaga, Lapset Vivo. Ikaw, idolo. Ako sa iyo Ano ba kasi ramdam? Agoy. Singto na to ang singit ni mo si Roy. Agoy, tawa-tawa si ako si RC. Diba? Kasi ang pag-ibig, Ma'am RC, ang pag-ibig, parang susi lang yan ng bahay. Na pag hindi open ang door, hindi aandar yung motor. Diba? Anong moro? Shout out. Hindi, Islam yan, Muslim. Hindi kami moro. Bangsa moro siguro. Di na Islam kami. Diba? Lapset Vivo. Si Alin Yang ay kapatid ko. Kapatid kong Islam. Diba? So Ma'am RC, alam mo na. Na ang pag-ibig parang susi.
na kung sirado ang pinto, hindi aandar yung motor. Agoy, Ninja Nurse. Salamat. Nag-ninja ka pa. Nagtago ka pa dyan. Akala mo, hindi kita mano, ha? I love youin kita dyan. Agoy, talaga. Oh, sana alam mo, at sana maintindihan mo rin, na ang pag-ibig ay parang susi. Na kung hindi open yung door, hindi aandar yung motor. Di ba? Oh, sa mga hindi nakakaintindi, agoy, mag-aral kayo ulit. Agoy, hindi ko yan ninja. Ay, hindi mo ba yan ninja? Oh, sorry. Sino mo to? Teka lang siya, Rock Ninja ni RC. Agoy, akala ko yun. Ayan tuloy. Ikaw na lang kasi laman ng ano. Malaman ka kasi. Sorry. I love you. RC. Mas hindi ko naintindihan ang pag-ibig dahil sa susi. O, di ba? Kasi parang susi lang talaga yan. Ang pag-ibig, RC, parang susi lang yan. Oh, newly po. Oh, saan newbie ka ba? Okay. Sige, may jacket ka na, kapatid. Ninja ni RC, ikaw po, at ako po ay lubusan nagpapasalamat sa iyong pagpasyal sa aking bahay. Diba? Ang pag-ibig, nais ko ipaalam sa iyo, RC, na ang pag-ibig ay parang susi na kung hindi open ang door, hindi under ang motor. Natatawa talaga sa kakabubuhan. Parang knock-knock, who's there lang yan. Oo. Parang knock-knock. Knock-knock. Sabihin mo agad, comment agad, who's there. Tagal talaga mag-comment. Kuritin ko yung singit mo ngayon. Sige, knock-knock. Knock-knock, Ma'am Marcy. Agoy na talaga. Diba? May lang shoutout sa 11,000 viewers. Maraming salamat. Almost there. You. Natatawa ko sa bahanan ko. Ayoko na ituloy mo, Marcy. Ayoko na ituloy yung anak na mapalo ako ni Lola. Yuhu! Yuhu ka talaga. Sayang-saya ka. Yuhu! Agay! Dito nagdak-dak was there na buwan. Ako na lang talaga. Agoy. Pasensya na lang, mababaw talaga ako kasi napakababaw ko kasing tao, Ma'am Marcy. Alam mo, yun, napakababaw kong tao. Yun yung totoo. Napakababaw kong tao. Wala akong kwenta walang kwenta yung pagkatao. Pasensya ka nung nadamay ka sa kawalang kwenta na pagkatao ni Papa Jam. Yun. Pops! Maganda ka. Sorry, mami, sorry. Natatawa kasi ako ni Ma'am Marcy. Ewan ko ba, parang kinikiliti ako sa mga chat niya. Kinikiliti ako sa iyo, Ma'am Marcy. Pinagpapawisan yung singit ko sa iyo. Ayan na ang susi mo ng door. Di ba? Hindi. If you get the logic, no? If you get the rationale sa sinabi ko, it may sound like a joke or a banat that love is like a key na if the door is closed, hindi aandar yung motor. Meaning, it technically refers to the complication of love, no? Napaka-komplikado ng pag-ibig. Especially kay Miss Julie na mahilig mag-iyot, yan. Mega shoutout, Miss Julie. Ang aking kapatid at tropang lalaki. At least sa'yo galing to kanina. Thank you so much for clarifying things.
Si Miss Julie ay, kung gusto niyo talaga yung mga iyot na usapan, doon kayo kay Julie. Educational, understandable topics. Nagla-livestream din yan siya. Tinuturuan tayo niya and napaka-healthy yung mga sinasabi niya. Huwag lang yung bunganga niya. Kasi mapalo kayo sa mga bunganga ni Miss Julie. Agoy na lang talaga. Miss Julie, guwapa, morning. Si Miss Julie, anak ko. Mapalo kayo niya. mga katulad kong bobo. Di ba? Doon, pag pupunta tayo doon sa kanya, mapalo tayo doon sa bunganga ni Miss Julie. Si Miss Julie ay kapatid nating OFW. Ang babaeng walang kigor. Antok na antok pa si Miss Julie. Ay, hinaan mo lang yung alam ko magagalit ka na naman eh. Sasabihin mo na naman yan si Miss Julie. Ay, si Papa Jam, parang demonyo na tumawa. Ni Ma'am Jingle. Sana all. Ito ang niya sa'yo. Di ba? So yun nga. Because I know naman din, most of us, we really wanted to work things out. No? Especially when we are in a long distance relationship. It's just that siguro at some point in time, di ba? For whatever reason, no? Hindi naman lahat yan specific lahat at the same lang yung reason eh. Di ba? Pero at least we have those tips already. Pag alam nyo yung kung ano mga tips na yun, di ba? At least you will have an idea. You will have an idea na you will have an idea kung how to work it out, di ba? And don't rely solely on technology sometimes. Kasi nga, many long-distance couples may think or siguro pinapasalamatan na lucky sila that they naabutan nila yung mga modern technology, no? Kasi nga, nagagawa nila ng virtual talking, dating, texting, chatting, or ano pa dyan, di ba? Di ba? That it made so much easier to stay in real-time contact with their loved one. But let's not forget the power of having something physical that reminds you of your partner. Huwag natin kalimutan, huwag tayo mag-settle doon sa technology din. Huwag mag-rely independent masyado sa kita-kita din, pag-ilok po din man din sa pag-personal. Di ba? Kasi nga, having on a special token serves as a symbol of your commitment. Or displaying a gift from them prominently in your bedroom. Bedroom, di ba? Bedroom can serve as proximal reminders of their presence. And don't underestimate the joy of receiving something tangible from them. A funny postcard, yon, mahalaga pa yan. Postcard na yan, mahalaga pa rin yan. Siyempre, nakakatuwa pa rin yan, nakakataba ng puso if you will receive postcards. Unexpected gift or delivery of your favorite candy or mga kakanin, di ba? Packages are not just, di ba? Hindi lang yung mga it is really, din, parang, hindi lang din yung technology niyo, iyot din, ganun. Mahilig ka sa ganun eh. Kaya minsan natatakot ako sa'yo. Baka maiyot ako doon sa programa mo. Di ba? And then, focus on quality communication talaga. Yun lang talaga, Miss RC. Kasi nga, it doesn't mean that you magkasama kayo araw-araw or nagkakausap kayo araw-araw, may communication na kayo. And quality na yung communication na meron kayo. Interestingly enough, mga kajom, some research shows, based on research hindi ito haka-haka lang, that long-distance couple may actually be more satisfied with their communication than geographically close couples are. Bakit? This may be because they realize how precious their communication opportunities are and they generally don't have to waste words on day-to-day logistics. Why didn't you take the trash out? Or but I want Chinese food? Or we just did Mexican last week, di ba? Use this to your advantage, mga kajam. Use this to your advantage. Kasi nga, if you're in a long-distance relationship, you lack the ability to have a high quantity of communication compared to couples that are together in close proximity. Di ba? But you don't have the potential to even exceed them when it comes to quality. Kasi nga, if you have the daily bedtime conversations, for instance, give a little thought beforehand to the most important parts of your day to talk about. Yun. Kasi nga, realize that since you may not have
the benefit of facial expression or physical touch, di ba? Will sometimes need to be a little more deliberate in the words you use, di ba? Yung deliberation of words, di ba? Yun yung mahalaga din. Di ba? Hindi yung hindi yung iniisip mo na as long as may communication, nagchat-chat naman tayo. Araw-araw naman tayo nag-uusap. Oo, araw-araw, pero araw-araw din nag-aaway. Lus-lus. Di ba? Kasi nga, hindi ibig sabihin that we are chatting and you are chatting with your partner from a distance, communicating na yun. Hindi. Kasi communication means there's a two-way understanding. Di ba? Two-way process yun. And kung nag-aaway kayo, wala kayong communication nun. Diba? Kaya you need to understand and you need to focus kung ano talaga yung quality communication. Yun. Huwag tayong syunga. Diba? Yan kasi. Kasi nga, it can actually help us, mga kajam, sa 12,000 viewers, it can help you make sure the most important intimacy building conversation are still being had no matter how many states, di ba, separates you. Gaano man karami or kalayo or yung distansya na milya-milya yung nyo. If there is a quality communication, sigurado, check, di ba, maganda ang kalalabasan ng relationship, di ba? Let the boring details become connection. Di ba? Let the boring details become connection. Sorry. Bear in mind, ito another thing. Di ba? Let the boring details become connection. Why? Bear in mind, mga kajam, that a focus on quality communication need not mean you are leaving out the smaller details of your day. It is easy to grow apart if you have no clue what the daily rhythm of your partner's life is like. Who do they talk to on their lunch hour? What podcasts are they into now? Or what live stream? Saan sila na live stream umakyat? What have they have been trying out for dinner? How have they been redecorating the room? Or who's been driving them crazy at work? Yung mga klaseng ganong tanong, di ba? All those small details, mga boring details na akala na boring, make it a connection with your partner. Kasi nga, don't make the mistake of thinking that boring details of your day should be a mystery to your partner. Of course, no one wants to listen to nothing but a list of minutes, di ba? A list of minutes yung pag ginag-uusapan. But the key is staying in each other's lives enough that you have to feel for the cast of characters and context that make up daily living for them. Again, the key is staying each other's lives enough that you have to feel for the cast of characters and context that makes up daily living for them. Yun. And this actually helps us, mga kajam, keep you close, even when the miles do not. Yun. And that's the truth. And believe me, no, I am not saying this by myself only. I've been reading articles nga, no, mga experts who've been studying long distance relationship, no, survivals of long distance relationship, mga relationship experts, mga psychological marriage counselors, mga psychologists yon. I've been reading their output kasi nga I really wanted to understand well, kasi nga I really believe that long distance relationship will actually work. Even if sa past relationship ko hindi, I still believe that long distance relationship will work. And that's why I'm sharing it to you, diba? Kasi nga baka ginagawa niyo na yan, pero hindi niyo lang alam talaga that you're doing it already. And don't overplan your time in person. Wag. Kasi one significant way that long distance relationships feel markedly different than geographically close ones is that, ito yung kaibahan when you are actually together in person, it often feels there is no time to waste. But this can be a double-edged sword. Yes. Why? It may make you less likely to bicker about who forgot to change the toilet paper roll, but it is also might make you succumb to the urge to pack your time together so full that it stresses out one of both of you.
Di ba? And especially ako talaga, I've been working with many people in a long distance relationship before, no? Then, yung mga reports na nabasa ko din sa mga researches, they feel a lot of pressure to make, no? To make every in-person moment count, no? If they only see their partner every 2 months, for instance, then they understandably, no, want to treat it like a special vacation each and every time. Yun yun. Sa 11,000 viewers. Maraming salamat. And Philippine Standard Time, mga kaibigan. Mega shoutout sa 9,000 viewers. Maraming salamat. And sa mga lahat talaga na nagpunta, mga avid supporters. And for all those people, YouTube community, who really believes that we can be more. Papa Jam can be more. And thank you so much mga talaga. Nag-inspire sa akin. Kayo talaga. Ako si RC, thank you so much. And then Miss Julie, ang kapatid kong babaeng walang kigor. Yun. Ma'am Chris Olofsson and sino pa ba? Siyempre, same Visayan Field's Life. Agoy family, thank you so much. Julie ATV, yun. And sa Team Ortega, Team Support, Team Premier, thank you so much. And sa aking buting manager and promoter all the way from Sweden, si Ortega Judy 28, thank you so much talaga. Yun, mga kajab. So 41 minutes na po ng umaga, ng 11 o'clock. Yun, thank you so much talaga. Okay, Miss Julie and ako si RC, thank you so much. Yun. So yun nga, I'm really honored, di ba? And yes, when it comes to long distance relationship, kasi I really wanted you guys to work it out together, di ba? Like, sinadya natin to, di ba? Ganito ba? Sinadya natin to, paghirapan natin, di ba? Pagsikapan natin. Don't put yourself on hold. Don't put your life on hold. Kasi nga, there's no doubt about it naman din, mga kadya. Long distance relationship requires some sacrifice. Yun yung talagang totoo. But it is important to be careful not to sacrifice more than is necessary. Kasi, which it may or it might breed resentment and regret over time. Yun yung totoo. And this is especially risky when the long distance part of the relationship is supposed to last only a brief period of time. But unexpectedly needs to be extended longer, whether due to, diba, due to work sa abroad, OFW, employment challenges, or unexpected financial setbacks. In these cases, mga kajam, in these cases, one partner may have delayed or even avoided spending time cultivating friendships, interests, or hobbies in their locale because they didn't think it was worth it, diba? And now they are a couple of years in, wishing that they at least had truly been living more fully in the meantime. So it's one thing that to look forward to, finally being in the same place as your partner. And it's quite another to postpone being truly engaged in your life until then, mga kajam. Daming alam ni host, nag-aantay ako, kanta niya. Ay, kakanta ba ako? Ano ba ako kakanta nito? Ito na lang. Hindi mo sinabi kasi magkanta din ako pala. Ito, para wala si PR. Wait dito yan eh. Music Wait lang mga kadyama. Kakantahan ko kayo ng kantang nagsasabing bakit ikaw? Sa mga nagtatanong sa partner nyo, this is an original composition by your lingkod, no? Papa Jam. So, sa mga lahat po na nagtatanong sa kanilang partner and sa Panginoon, bakit ikaw? Ito yung sagot. Ay, yung kanta pala, sorry. Hindi sagot. Mapupuyat ako pagpunta dito, wala pa ba? Wait lang, nag-lag yung ko. May instrumental ako dito eh.
Puso ko'y umibig na ika'y masinaya. Ako'y napatigil sa'yo, ganda. Ako'y nabiyag mo na. Di ko inakala, puso ko'y iibig muli. Bakit ikaw? Tanong ang isip. Bakit ikaw ang siyang pinili? Katotohanan ba? O sadyang isang panaginip? Ayoko nang mawalay pa sa'yo. Ayoko nang mawalay pa sa'yo. Naghanap ng tamang salita para sa pag-ibig ko sa'yo may wagas. Kaya aming gusto sabihin sa'yo, na sana tayo hanggang sa dulo. Oh, bakit ikaw? Tanong ng isip. Bakit ikaw ang siyang pinili? Katotohanan ba? O sadyang isang panaginip lang? Ayoko nang mawalay pa sa'yo. Ayoko nang mawalay pa sa'yo. Alright mga kasyam, Philippine Standard Time mga kaibigan, it's 48 minutes past on the hour of 11 o'clock na po ng umaga. And that time check is brought to us by mga kaibigan, no? Bakit ikaw? An original composition by your lingkod, ang Papa Jam TV. No? Ang Papa na lagi na pagkakamalang payot, of course. Aga-aga Papa Jam, nananakit ka. Hindi, maganda yun. Actually, the song itself talks about, no? if you are actually listening to the lyrics of the song, it actually talks about, yung concept kasi ng kanta is something that talks about, bakit nga ba? Why did I fall for you? No? And in the end, ang gusto niya mangyari na if this is katotohanan man or panaginip, gusto niya, ayaw niya nang mawala ka sa iyo. Ayaw niya nang mawala ka. Ayaw niya nang mawala siya sa kanya, di ba? Oh, mega shout out Sir Shell TV. Si teacher to pala, teacher. Naalala ko 'to eh. Di ba? Tagay. Agoy talaga. Magtagay talaga tayo, puntahan talaga kita dyan, babantay bitaw yan. Bantay ba tayo, hindi ka mag-ano talaga, di ba? Bantay ka talaga, Marcy. Di ba? Tanbay lang os ka, kaya tulog pa si Boss Kamay. Okay lang, Mami Kicks, I love you so much, and thank you so much talaga, and sorry. I love you. And I love you din kay Daddy Kicks and Sabi family, thank you so much. Papa Jam, bakit nga ba siya? Bakit nga ba siya? Gusto mong malaman yan? Gusto mo yung sagutin ko yan? Bakit nga ba? Okay, sige, sagutin natin yan.
Akala niyo hindi ako marunong sumagot ha. Ba't idadaan ko sa kanta pa din? Ha? Set up ko lang yung ano ko. Set up ko lang, wait. So sa mga nagtatanong, bakit nga ba? Bakit nga ba? Okay. So, para maliliwanagan ang lahat. The moment that I wrote the song way back in the years, I'd been asking myself, bakit nga ba? Bakit ba ikaw? Why? Pa-jacket naman. Ay, wala ka palang jacket. Sorry, I love you. Yan o, wala ka pa. Ay, wala pala. Sorry ha. Sorry, lalabs ha. Oh, yan, may jacket ka na. May jacket ka na. Sorry talaga. Oh, ito. After writing that song, no, I've been asking myself, bakit? So, ito yung sagot. Naisulat ko rin yung sagot. So, I hope you like it, guys, no? Kasi kung hindi niyo magustuhan, wala din akong pake. Naisulat ko na eh. Naisulat ko na yung kanta eh. Ano pang magagawa niyo? Maririnig ba? Press 1, press 1. Para sa inyo to, this is the answer sa mga katanungang bakit nga ba. Sa aking dalangin, tanong sa may pagpa, paano nangyari? Ako'y umibig sa isa katulad mo. Ako nga ba'y karapat-dapat sa pag-ibig mo? Sana hindi ito ang huli na makapiling ka, dahil ikaw ang siyang naglagay ng ngiti sa mga labi. Ikaw ang siyang bumuo sa nawasak na pag-ibig. Hindi man ikaw yung una, pangakong ikaw ang huli. Dahil ikaw ang siyang naglagay ng ngiti sa mga labi. Ikaw ang siyang bumuo sa nawasak na pag-ibig. Hindi man ikaw yung una, pangakong ikaw ang huli. Dahil ikaw oh, di ba? Oh. Totoo 'yon. Oh. I hope nasagot ko yung katanungan yung bakit nga ba. Oo. I hope nasagot ko 'yon.
Ayan. Wala ba ako? Oh. So yun. The answer sa katanungan ba yung ano ko? Oh, kasi kumilimlim eh. Ulan yata. Di ba? That I wrote the song, I've been asking myself, I keep on asking myself, eh yun nga, yung kasagutan, isinulat ko din sa kanta. Yun nga. Dahil ikaw, sabi ng ano, dahil ikaw, ang siyang naglagay ng ngiti sa aking labi. No? At ikaw ang siyang bumuo sa aking pag-ibig. Di ba? Nice song, Pops. Oy! Maraming salamat naman din. It is, kasi madalas ako, most of the time, I'm not really good in words. No? So, dinadaan ko talaga yun sa kanta para mailabas ko ng maayos yung feelings ko. It is an expression of emotions kasi. My way of expressing what I felt. Yun. So, bakit ikaw? And sinundan ng dahil ikaw. Di ba? So, sa lahat ng mga nagtatanong bakit ikaw, ewan ko na sa inyo. Siya nga, siya nga. Siya nga yung ng wasak na pag-ibig, bumuo, di ba? Hindi naman lahat ng bakit kasi sinasagot. Bakit nga ba siya? Let it be reason. Huwag na kasi magtanong. Ay, sana all, ikaw rin ha. Pumapag-ibig ka rin ha. May pinagdadaanan ba din ba si Circle TV? May pinagdadaanan din ba? May galap shoutout sa inyo diyan ang mga teachers, dakilang teachers, and thank you so much for your service. Talaga, kung wala kayo, hindi sana kami nahirapan nung nag-aaral kami. Kayo yung mahilig magpahirap sa mga estudyante. Bakit pa kasi ganyan, teacher? Question lang, Teacher Sarah at Circle TV. I wanted to, kasi matagal ko ito gusto tanungin eh. But I never had the opportunity and the chance to ask this. Bakit ba pag tuwing kayo nagtatanong in a discussion, during class discussion, pag madali lang yung sagot, kayo ang sumasagot? Pag madali lang yung tanong, kayo ang sumasagot? Pero pag mahirap na, kami na yung sumasagot. Bakit yun? Bakit pag mahirap na, kami na ang pinapasagot nyo? Diba? Tapos naalala ko pa dati, pinapatayo pa talaga ako ng teacher ko kasi di ako makasagot. Diba? Ganun talaga. Ganun talaga. Yan kayo eh. Palibhasa, teacher. Dati I can remember it vividly in my memory. Pinatayo ako ng teacher ko kasi di ako makasagot. Di ko siya na lang talaga sumagot. Tapos yung usapan, di ba? Bakit pa kailangan hindi ko alam. Ngayon, pilitin mo akong malaman. Ako alam mo naman, ito kayo. Minsan, naiinis ako sa teacher kasi nga, ang ng mga teacher is to cure ignorance. Mas nai-ignorante ako sa mga niyo, banat niyo minsan eh. Kasi ang essence ng learning kung walang batuhan ng tanong. Ayun nga, wala akong problema doon. And I am not arguing with that premise. That there's learning talaga if there's interaction and batuhan ng tanong. Ang tanong ko lang talaga, bakit pag madali yung tanong, kayo ang sumasagot, ang bilis niyong sumagot. Pero pag mahirap na yung tanong, pinapasa niyo sa estudyante. Bakit kami na agad? Because we wanted to think the students critically. Why? Yun, nasa critical states na ako nun. Kasi pag kami nang sumasagot, alam na namin. Paano kayo? Wala kayo learners can learn. Ay, ganun ba? Hindi rin, Hindi rin. Kasi di ka rin natanong ng teacher ko dati. Bakit siya iniwan? Bakit siya iniwan ng ex niya? Di ba? Bahala ka kung may... Agay na lang talaga. Kurtin ko na lang. Purorot ko talaga. Especially yung sa math. I've been struggling sa algebra, physics, calculus, integral calculus, differential calculus. Ang hirap. And every time I encounter mathematics doon, nakakaano talaga. Nakaka-bad trip. Why?
Kasi laging hinahanap, why do we keep on asking and looking for X, no? Without asking why. No? Pinaka-bitter talaga. Kain, host. Ay, sige po. Bon appetit, ang kapatid na Peanut Butter PH yon. Walang sagot sa tanong, tagay. Ay, paano kung walang sago ang tahong? Wala na kami pagyan sa mathematics. Agoy! Ikaw talaga, kuritin ko talaga iyong purorot mo, Teacher Sarah ba? Akala ko ba, gusto mo tapos ngayon, ganyan ka. Agoy, nag-struggle ko anong math. Uy, bagsak ko. Ako talaga dati. Dati talaga, paborito ko talaga yan. Kaya tuwing umuwi ako sa break, umuwi ako sa bahay, tinatanong ako ng mama ko, kamusta yung subjects mo? Sabi ko sa kanya, ma, ang importante, magkasama tayo dito. Masarap pa rin kahit walang sago. Parang ikaw lang masarap. Masarap makipag-usap, makipagkwentuhan sa LS mo. Thank you so much, nahalo niyo ako. Dalawa ni Circual TV. Thank you so much talaga. Ayun. So yun, I do hope that we were able to cope up with the tips and surviving long distance relationship. No? So Philippine Standard Time mga kaibigan, we're already 12 noon. No? So sa mga hindi pa kumain dyan, kumain na. Sa mga kakain pa, kakain na. So happy lunchtime sa lahat. And this is, I have to say goodbye na. Kasi nga I have to go dun sa paninda namin. I will be checking kung kung may benta ba kami today o wala. Ang importante buhay, yes. Yun yung laging sinasabi ko kay mama. Kaya nga sabi niya, that I took differential calculus for 3 consecutive school year. Hindi ako makaproceed doon sa sa differential kasi na-stuck ako doon sa integral. Yun. Sabi ng mama ko, for the 3rd time, sabi niya, if you will still fail this course and this subject again this year, I will forget who you are. Kakalimutan kita na anak kita. So yun nga, after nung sem break, umuwi ako dito, Christmas break. Tinanong niya ako, kamusta yung mo? Kamusta naman yung integral calculus mo? Sabi ko kay mama, who you ma? Sino ka ma? Sino ka ba? well, thank you so much for the time, mga kaibigan, at sa 10,000 viewers, and sa lahat po, no? Maraming salamat sa pag-antabay. And this is your Papa Cham, ang Papa na lagi na pagkakamalampayo, ha? Well, I will leave the katakal. Wala, no? Distance will give us the reason to love harder. Yun. Distance will always give us the reason to love harder. Huwag niyong hayaan na malamon kayo ng sistema. Di ba? Make the distance a motivation to love your partner harder if you are in a long distance relationship. All right. So thank you so much talaga sa lahat, no? Sa all out support, thank you so much. And maraming salamat din sa mga nagtuwad, no? I can feel you guys, no? The 35 people, the 35 packs na tumuwad sa akin the other day, masaya ako. Don't worry, hindi ako nagagalit. Hindi ako natinag. I am happy. Meaning nun that may impact ako, di ba? Yung programa. So, kung ano man yun, di ba? Whatever it is, kung ano yung galit niyo sa akin, pasensya, di ba? Tao lang din tayo lahat. After all, di ba? Do not conquer evil with evil. Conquer evil with love. All right. So, have a good day and happy lunchtime sa lahat, mga kadyang. Goodbye.